Wala ganyan, bebe. Buhay pa. Ganyan po kumuha ko pa. Ma. Pare ko yan may huli na tayo guys na tilapia. Ayan siguro kapare ko, good morning, panibagong araw na naman tayo sa sa bundok. So ayan guys, kahapon di tayo swinerte sa pangangaso. So ngayon mag-try naman tayong lakaya sa ilog. Mamamangki tayo sa mamamana. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo. Siyempre, di kayo magtataka dahil tatlo lang kami ngayon. Kami na lang po ang natitira dahil may mga gawa na yung iba. So siyempre kasama ko si Kernel saka si Pongs. Ayan, para ang episode natin guys ay mamangki maglambat. Ayun. So, ayan guys, kung bago lang kayo sa channel namin, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos updates. So, let's go. So, ayan guys. So, tatlo lamang kami dahil ano lang naman to try lang namin mamangki uli sa ilog. Ayan, Miguel Love, shoutout po kay Ma'am Trixie Oro is aka Bukayo. Ayan ang aming code name sa larangan ng Smule noong araw. Pero ganun pa rin tawagan namin. Ayan, shoutout sa iyo Ma'am Bukayo. Siyempre sa Trixie niyan Fanatics. Ayan, Miguel Love, shoutout. Ayan po, si Ma'am Trixie ay si Bukayo ay isang YouTuber din yan. More on live streaming pero maganda ang programa niya sa YouTube. Marami siyang programa doon, mga charity vlog. So yun guys, puntahan niyo yung channel niya at mag-member lang kayo doon sa kanya. Siguradong ako, tiba-tiba kayo doon. So yan Ma'am Trixie, miss you na. Ayan. So ingat ka dyan parati. So ayan guys, kakarating lang namin dito sa ilog. Ayan titestingan na ni Kernel. Pag may isda dito, pwede na tayo dito magkabit ng pangki. So, gahanda na si Kernel. So, yan guys. Ito naman tayo sa ilog. So, di kami naka-uniform. Si Kernel lang naka-uniform. So guys, nandito pa rin kami. Nag-aantay kami ng signal ni Kernel. Andun siya sa kabila. So, tinitingnan niya kung mayroong maraming isda doon para pag meron, di kakabitan natin ng pangki. Batiin dyan. Mga chicks. May chicks na ba? Isuta ka? Yeah. Ay! Shoutout mo naman. Isa ko pa dyan sa mahal ko dyan. Nasaan niya? Nasaan man yun. Nasaan man yun. Tilapia! Ayan guys, may huli sa pana si Kernel. Ayun, kabila. Ayun. So, magaling kang kupal ka. Kaya guys, sumatoy na si Kernel. Tinitinan lang niya yung mga pwesto kung mayroong maraming tilapia. Pero unexpected nakahuli tayo ng isa. 1-0. Yan. Ayos lapad-lapad Yun guys, laki-laki So 1-0. Galing. So yan guys, titistingan ulit ni Kernel kung may mga tilapia dito. So yan guys, nakahuli ulit si Kernel ng tilapia. Ayan. Wow, lagay muna dito. Yan. So si Pong naman ay nandun sa taas. Maglaladlad siya guys ng pangki. So hindi namin kailangan lumapit doon para hindi matabuga yung isda. So dito muna kami baba.
So yun mga pare ko, kasamahan natin si Kernel Mamana. Gumawa muna tayo ng kaldos nito pang pampalinaw ng antipara para malinaw. So, panghugas dito yan. So guys, nakahuli ulit ang tilapia. Ayos, kapag hindi, lagyan mo dyan. Di ba kaya yun? Meron ka? Meron ka? Wala ganyan, bebe. Buhay pa. Ganyan po iniyaki pa. Pa. Hey. Salang. Sila dyan. Malingit ang malakas. Talaga ba ito? Nagkasuot sa wato. Okay. Tilapia po. Di baril mo. Di baril. Mabot. Balo. Oo. Sorry. Dami tilapia. Parang pispan. So what's up mga kapare ko, yan may huli na tayo guys na tilapia. Ayan siguro tayo kuha tayo ng gulay, pako. So, marami tayo na huling tilapia dito. So si Pongs at saka si Kernel patuloy pa rin na nag-aabog ng isda. So nagkabit lang tayo ng pangki dito. Pahimay tayo ng pako. Tayo ng pako. Ayun, ito po yung nahoy namin. Kapag guys, luluto si Kernel ng ulam. So yun guys, tilapia. Babangutan natin ng pako.
Ayos, Kernel. Sarap ano. Sana laging ganito. So yun guys, nandito na yung kanin. Ayan o. So dahil yan ay dalawang ganyan, kasama tayong mga kidoks. Ayan. Ayan. Siyempre ang aking twin. Ang aking kambal nandyan. Hi bebe! Hi ka naman. Hi Mia. Hi JP. Saya. Hi Pongs. Si Kernel kumukuha ng ano, panggatong oh. Ayan guys. Magpapasiyan na ng panggatong oh. Ayan guys, mayroon ng kukuluan na siya. Nilagyan talong, ay ano, pako. Ayan guys, siyempre, alagyan na natin ang magiging bangot ngayon ay ang pako. Ayan, kunting pako lang yan. Sarap yan. So, what's up mga kapari ko? Ayan, kain na tayo. Medyo swerte tayo ngayon. Medyo nakadami tayo ng huli. So, let's go. Kain na na. Kain tayo mga idol. Mga pare ko. Bait naman. Ayan guys, Hanggat tinagatak ang likod. tatlo lang tayo member ngayon. Team pare ko. Pero swerte tayo. Pahuli tayo ng ilang piraso yun? City. Isisitting tilapia guys. Niluto niya lahat. Pero may mga kasama kami mga bata. 3. Liligo sila. Yun, enjoy. Rap. Nik-nik ano kahit mag-apoy. Dami yun. Hindi pa yan guys. Abangan nyo pa pag tag-init na dito. Wow. Nawasan mo parang yun na. Mga ubos. Kaya po sa lahat ng shoutout po sa ating pare ko. Kung kailan di kayo sumama, hindi tayo kompleto. Sunerte naman tayo. Nakahul tayo ng marami-rami. Sarap. Ang lasa ng tilapia. Sariwan-sariwa. Tamis. Gop. Wala kami guys, baso ha. Kaya mo na? Oh. Ayan na guys, may umayaw na. Naputukan ito ng ano, batok. Busog-busog. May tilapia pa, saan pang gusto dyan? Yan guys, actually, shout out sa Team Harabas. Yan. Yan yung Harabas na yan, dyan ako na-inspired ng content. Sigop sa baw. Ayos! Ay! Ay ko. Wow, busog bebe? Busog tayo? So yun guys, katapos lang namin kumain. So magpapahinga lang kami. Yung ating lambat nakakabit pa dun. So baka manghuhuli lang tayo ng ano para maiuwi. Mauwi na rin tayo maya maya. So ayan na pa mga pare ko, kakain natin. Pinandaw natin yung lambat. So meron na siyang huli. Ayan o. Kasi pa. Ayan. So
Nandun sila. So ginahid namin ito. Simula doon, pababa, papunta dito. So ginahid namin dito yung isang lambat. So effective naman dahil nakulong dito yung ibang isda. Oh. Yan oh, nahuli. 6 plus yan 5. So yan si Pongs at saka si Kernel. Tatlo lang kasi kami dito. Yan guys, maya uwi na rin tayo kasi ano, huli lang tayo guys ng pang-ulam para mamayang gabi. Kami naman uwi muna sa ano, mababa muna tayo ng bundok dahil mayroon tayong biyahe bukas, may trabaho ako bukas. Guys, uwi na rin tayo. Ito, okay na ito, nalinis na. Ito, tingnan natin itong isang itong may huli. Hugasan Di ba may hugasan pa pipihan? So ito guys yung ano, alis yan, alis mo na alis. Ito guys yung ano, isda. Tapos mayroon pa dito. Ayan oh, mayroon pa. Ilan yan? Oh, boss, sumalang pa, humabol pa yung isa no. So ayan guys, meron pa tayo ditong tatanggalin na das mo nga. Ayan oh. So yan, ilan yan? Ayan oh. Meron pa sa baba. Malaglag na isa oh. Hindi bagat dito sa isa. So may 4 pa ditong piraso. Ayan. So yan guys, kung bago lang kayo sa channel namin, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos updates. Bago yan, shoutout muna po sa lahat ng aming mga subscribers dyan. Ayan, going to 3,000 pa rin tayo mga lods. Sana ma-subscribe nyo yung aming channel. Ayan. Shoutout nga pala kay Ma'am Trixie. Ayan, Miss Trixie USA channel. So, bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love